Ay, sino po ti kagawad ti Puro 4? Niya po kagawad Octavio. Ano po niya? Kagawad, kasla ka mulanan. Ano nga na yun? Sino kagawad ti Puro 4? Kunak... Mabalin mo nga kunanan ni Bay. Sino da ito? Kagawad. Sino ate kagawad? Ay, naganyaw. At dati asa nag-apo nga pagalan nyo, bulong marunggay. No saan ka jay murang latanta iya, pura-puros tayo bikin ni kagawad Octavio. Kasa nakababatin sa. Kagawad, amang anasaki rusok mo. Parusukan ka kuma. Ang onak lang. Okay, ayun na po naging taga Purok 5. Sino ti kagawad ni 5?